Hello mga kaKJ, this is Ken and welcome to Earning with Ken and Jhen. So our topic for today is about introduction to accounting process. So ano ang ginagawang proseso ng mga accountants or bookkeepers and ano ang mga elements ng financial statement. Let us do it. So first of all, what is accounting? To summarize it all, accounting is the process of recording. Ibig sabihin, i-record mo o i-register mo siya sa books, classifying, ina-arrange mo siya in a way na nakakategorize siya or nakagroup siya sa specific groups of elements of financial statements, and summarizing financial data into meaningful format. Dito, mangyayari yung magawa ng mga financial statements kung saan makaka-apekto ito sa mga desisyon ng upper bodies or management. So, meaningful format, ibig sabihin nito is may sense siya or alam na mga gagamit ng financial statements, yung mga nakapaloob sa financial statements or financial data. Meron tayong two main data. Meron tayong income statement at meron tayong balance sheet. Balance sheet is the one who corresponds to financial position o yung kondisyon ng financial aspects ng kumpanya, at income statement naman is yung financial performance. Ito yung operating process ng kumpanya kung saan ma-measure ng kumpanya yung ability nito ng pag-generating revenue. Accounting process, unang-una sa lahat, nandiyan yung source documents, journalizing, ledger, trial balance, at ang pinakahuli ay ang financial statements. So, source document, ito yung mga documentations na i-record ng kumpanya sa kanilang books. Journal entry or journal is or aka book of original entry. Ito yung place kung saan first na i-record ng kumpanya ang mga transactions ng business. Ledger or aka book of final entry, ito yung place kung saan nakasummarize yung mga accounts ng kumpanya in a way na dapat nakabalance ang debit at credit. Trial balance, ini-ensure ng kumpanya kung equal ba ang debit at credit ng mga accounts, pero may mga times na may mamamali o may error dito, kaya tinatawag itong trial balance. So, ang last is financial statements. May 5 itong main classifications or groups na madadaanan natin sa mga next vlogs natin. Masasabi ko lang dito is ito yung record kung saan makaka-apekto ito sa decision making ng upper bodies or ng management. Ang proseso ng pagkuha ng source documents hanggang sa paggawa ng trial balance is yung proseso ng bookkeeper or proseso ng bookkeeping or yung ginagawa yon ng mga bookkeeper. So, financial statements, meron tayong 5 classifications or groups. Unang-una sa lahat is income statement. Pangalawa, balance sheet. Pangatlo is statement of changes in equity. Pang-apat is statement of cash flows. At ang panlima is notes to financial statement. So, meron tayong 5 elements ng financial statement. Unang-una sa lahat is yung assets. Pangalawa is liabilities. Pangatlo is equity. And pang-apat is revenue. At panglima ay ang mga expenses. Ang mga ito ay matatalakay natin hanggang habang tayo ay umuusad sa ating mga vlog dito sa Earning with Ken and Jhen. So, subaybayan nyo po lang yun. So, okay. Hanggang dito na lamang po ang ating pagtatalakay sa topic na ito. Hanggang sa muli, ito po si Ken and this is Earning with Ken and Jhen. Earn with us, even in pajamas. Bye and have a good day.